Hi, where are you? Forest. Where are you, baby? Are you in the forest? What are you doing in the forest? The jungle or in the Are you enjoying? Get banana? Let's get banana. Let's get more banana. Heart. Ano tawag doon? Heart of banana. Baka mamaya magkakamot-kamot tayo nito. Galing naman ang baby ko ay hinawan ay. Muling na ba? Yan mo, daming coconut shell. Ginagawang uling na ba? Oo, uling na ba? Maganda naman yan. Grabe, ang hirap din pala magawa ng uling na ba? Oo. Kaanahin mo tayo. Mahirap yan. Pero magandang ipang uling. Kaya nga mahal eh. Saka madaming uling na ba? Maraming bao yan. Bagong uling. Aray. Ayun pa Kuya Randy, dalawa Para mas madali kuya yung pang kawit sa sa buko. Ay, hindi pwede yun. Bakit? Kasi, Bakit? dudulas yun. Dudulas ba yun? Pero pwede naman kaso sayang pangkawit. Ganun. Ayun ko na sa'yo. Pagod na ako sa'yo. Ano yata? Diyan kaya natin iiwan sa gitna. Pag ganun. Oo nga, no? Para masipit siya. Okay, hindi, makapal Yung stem. Dami nga pala po. Wala ka dyan. Subusan ako lakas ng bini ah. Mami. Upo tayo dito, baby. Ay, tingnan mo to, baby. Tingnan mo, kayo. Di. Ay, kanin pala ito ni Mama Lula. Bayabas. Oo nga, bayabas tayo nabunot ko. Naku, lalaki sana yan, te. Pati sana nga nag-baby. Bayabas pa man, baby. Pati sana nag-baby yan. Kaya pala mahal, mahirap. Mahirap sa isang pino. Ihi ka? Ihi? O pag hindi ka pa nadala na rin. Mamaya, upo ka lang muna. Yun. Perfect. So ha, kanina pa kayo pagtsagaan. Buti hindi na sa nagbububat. Ano na? Mga 5 ganun iiwan ko lang. Hindi ko kumatsagaan. Dalawa. Pagod na si Mami, gato na. Mama!
Taas na. Huwag kapit na kapit yan. Ang haba kasi nung ano niya. Oo. Tangkay kaya mahirap. Layo ah. Paano ko kunin? Napagod. Mamaya na pag-uwi. Meron pa? Malayo? Oh. Sobrang tahimik dito, dito. Kinig yung speaker. Malayo, oo. Ah, ito ang tari-tari. Tari-tari. Kita ba? Hello, okay na yan? Parang mas mahirap itong bukahin kaysa sa cover trap. Madali. Yung cover trap madali bukahin. Ano ba mas mahal daw? Cover trap. Dapat ito ang tali-tali ako. Ay, halos kasing laki lang naman. Saka mas marami naman yung cover trap. Dapat mga tuyo lang. Okay na. Sky, it's up here. Here, sky. Tama na, ang dami mo na nakuha. Ilan na ba yan? Maghanap ka ng damo na sa ba? Wala nga ako makita. Ito, kainin. Wala ka, doon sa may pababa pa. Ba't nagpapabibiyan? Sa baba pa. Baka sa ibang sagingan makakita doon. Sa ibang sagingan. Yung sa kanila ata. Ito na. Ay, may bahay pa rin. Si Kuya daw din. Tama na, dami na nun. Mapagod ako. Kamusta? Tingnan mo. Pagod ako magdap. Kayo naman, saging. Tinan mo ba yung chicken, family. Tatlo lang yun, no? Napadagdag. Baliwalo. Go, let's check the chicken. Ayun. Ayun, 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 malaki na sila, be. Tingnan mo, be. Ah, ayun. Ayun, yung mga kasi, ayun. Ayun na, tinatakbuhan ni Ate Ashley, oh. Ang dami. Kawawa naman. Naku. Broken family na sila. Mas ka lang. Ay, siya. Gusto mo rin makahabol? Kaya mo hulihin niya natin, Ashley? Ay, nakalpas na si Kobe, oh. Kobe, Si Kobe Bryant. hinahanap na niya yung kanyang mga ano. Mga tropa tips. Ito yung chopa. Parang wala rin tayo nakita ng saging doon kahapon eh, sa baba. Ay, parang nakaalpas siya. Oo nga, may dala siyang ano, oh. Kobe! Dala-dala yung tali, eh. Nakawala. Oo. Ano ang itsura ng kanyang ulo? Nagando sa'yo. Ang ganda siya. Ayun, Ah, paikot-ikot. may ikot-ikot siya. Isa lang kami Kamot na ano. kamot siguro. Baka. Ako, Wow. Ayos na yan. Pwede Sabi na. nung wala. Mayroon doon akong uyubakin, yung nasa baba. Pag-iubak ba? Hindi ko alam sa inyo. Wala ng time. Sige na. Doon, tingnan mo kung mayroong ano. Wala. Dami yung kanigyan kahapon. Ano mo kay mami? Si Jun nila nakakaalam niya.